Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon, Pilipinas at buong mundo. Ako po si Justin Dizon at kayo'y nakatutok sa CLTV Balitaan. Narito na po ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Pagpepenitensya sa syudad ng San Fernando, Pampanga, hindi napigilan sa kabila ng executive order ni Mayor Edwin Santiago. Organizers ng Manalakaran People's Rally umalma sa paratang ni Mayor Isko Moreno na bloated ang 220,000 crowd estimate. Mga taga-suporta ni Marcos Jr. at Mayor Sara Duterte nagdaos ng caravan sa Pampanga. At April 19, idineklarang special non-working holiday sa lungsod ng Tarlac. Hindi nagpapigil ang ilang mga namamanata sa syudad ng San Fernando, Pampanga sa pagdaraos ng iba't ibang uri ng penitensya dito pong nakalipas na mahal na araw. Ito sa kabila ng Executive Order number CMO 2022-20 ni Mayor Edwin Santiago na nagbabawal sa pagpipinitensya sa syudad, gaya na lamang ho ng pagsasagawa ng self-flagellation o yung tinatawag ho nating magdarame, ang pong magsalibat-bat, ang senakulo at way of the cross o yung tira bakal at papako sa krus. Sa pag-ikot ng CLTV News sa City of San Fernando nitong Biyernes Santo, ilan mga nagpipinitensya ang aming inabutan sa harap mismo ng Metropolitan Cathedral at ng City Hall. May mga namataan din ng ating news team na mga nagpepenitensya sa Barangay Dolores at maging sa Barangay San Agustin. Ayon naman sa ilang netizen, hindi raw pwedeng pigilan ng anumang kautusan ang pananampalataya ng ating mga kabaling Fernandino, lalo na't kaliwat kanan naman na ang mga malaking pagtitipon ngayong panahon ng kampanya. Nauna naman ang sinabi ng Simbahang Katolika na hindi sila sang-ayon sa ganitong uri ng penitensya at mas mabuti umanong tumulong na lamang sa mga nangangailangan tuwing panahon ng Kwaresma. Kabalen Karhiyon, sa puntong ito makakapanayam ho natin si Ginoong Louie Clemente, ang pinuno ho ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Syudad San Fernando para ho kumustahin itong naging sitwasyon ng mahal na araw dito ho sa ating syudad. Alam naman ho natin yung San Fernando, isa yan sa mga puntahan tuwing panahon ho ng Maleldo, no? Yung Maleldo 2022, bagamat bawal nga. Kuyang Louie, kumusta ho yung naging pagbabantay ng Siposco, katuwang yung ating kapulisan sa Syudad San Fernando dito sa nangyaring Biyernes Santo, Huwebes Santo at yung weekend. Merong EO pero tila hindi nasunod para sa iilan. Yes, magandang umaga, Sir Justin. And una po, naging maayos at payapa naman po yung ating pagdaraos po ng ating Holy Week in terms of public safety, in terms of traffic management. No? Dangan nga lang po dahil we do have an existing executive order which is EO 2022-20 na yun nga, meron po tayong prohibition regarding do sa mga nagpipinitensya. Pero naging very challenging po on the part of the PNP at saka ng ating Siposco yung 100% of implementing such executive order. Aminado po tayo na talagang naging challenge po sa atin yung pagbabawal. Unang-una, tama rin po yung nababanggit po ng ating mga netizens dahil ang kanila pong ginagawa, yung ito pong ating mga nagpipinitensya ay nakabase sa tradisyon, sa kanilang pananampalataya, kaya ho naging medyo nahirapan ho tayo. Nung una ho, nung umaga ho ng Biyernes, medyo nakakaya pa ho ng Siposco at ng PNP na sitahin itong ating mga nagpipinitensya, bagamat nung umabot na ho ng alas 10 hanggang sa hapon po, talagang medyo dumagsa na po yung
bilang po ng ating mga nagpipinitensya at sa aming pong tanggapan at tanggapan po ng PNP ay talagang dinagsarin ho ng mga tawag dahil alam po ng ating mga kasyudad na meron nga pong umiiral na executive order. Apo. Sir, kasi nung Webes Santo pa lamang, ang ating kasamang si Paulo G. Santos ay nagtungo na dyan sa may tapat ng City Hall, particular sa Metropolitan Cathedral, upang tignan din, actually hindi Webes Santo, Miyerkules Santo pa lamang, para tignan nga itong magiging preparasyon ng ating city government, katuwang siyempre yung kapulisan, at yung mga ilang mga namamanata na nagsasagawa ng maagang bisita iglesia. May mga ilan-ilan na nabanggit, pinaghahandaan naman talaga na makikita merong ganitong mga pupunta. Sir, ano ho yung ginawa ninyo nung may mga tumawag sa inyo, may mga dumating? Eto ba, may mga sinita ba? May mga pinauwi? Kasi may mga nagsasabi, binabawalan na lang, pinapauwi na lang. At gaya nga ho ng nabanggit ninyo, mukhang yung implementasyon na may katapat na parusa hindi talaga mapapatupad, lalo na kung napakarami ho ng mga nagsagawa ditong penitensya. Yes, Sir Justin, ang katotohanan po nung umaga, starting Holy Wednesday po, may mga nasisita na ho ng ating PNP at saka ng COSCO. Sila ho pinapakiusapan na lang po na umuwi, return to residence po. Actually po, nakatutok din po ang ating DILG dyan. Dahil nga po ang doon sa executive order at talaga pong first line of defense na sana natin na yung sa ating mga barangay. Pero kailangan din ho nating maintindihan na siyempre po kung makikita na ho natin yung itong mga nagpipinitensya at nasa harapan na ho ng simbahan, of course we chose to be civil. Hindi ho po pwedeng basta-basta na lang ho namin huhulihin. So ina-advise na lang ho namin sila. At of course, Holy Week po ayaw ho namin manghuli talaga at magkaroon pa ng komosyon dahil lamang po sa pinipigilan natin ng ating mga kababayan na magpahayag ng kanilang paniniwala regarding po sa kanilang relihiyon. So, ang ginawa ho namin, kinakausap at kung maaari, pinapakiusapan na talagang tapusin kaagad at umuwi na ho. Pero yun nga pong nabanggit ko, talagang nung pagdating na ho ng hapon, napakarami na ho. Pero isa lamang po ang masasabi namin pagdating sa implementation ng executive order, sinigurado ho namin na wala hong magiging programa dito sa may San Pedro Kutud. Nagbantay ho dyan ang ating PNP through the leadership of Lieutenant Colonel Eugene Marcelo. May mga nag-attempt po na talagang magpunta doon na maramihang bilang pero napigilan po ng ating kapulisan. Oo, napuntahan din ng ating kasamang si Art Consuelo yung lugar dyan sa San Pedro Kutud at may mga dumayo pa, Kuyang Louie, may mga turista, may na-interview ho kami galing pa ng Pasay at talagang in-expect nila merong magiging programa gaya ho nung nakagawian. Bagamat nagkaroon naman na ng anunsyo. At speaking of turista, Sir Louie, kumusta ho yung pagdagsa naman ng mga bumisita sa mga simbahan dito sa ating syudad? Alam naman ho natin, marami ho tayong mga malalaking simbahan na pinupuntahan din. At syempre, kasabay na rin doon yung pag-iikot doon sa iba't ibang lugar. Kasabay ho syempre ng bisita iglesia, may mga magmimerienda, mag-iikot. Any reported untoward incident po, meron ho ba? At kumusta ho, naging daloy naman ang traffic? Actually po, yung mga nagbisita iglesia, as per our observation, nag-start po ng Holy Monday. May mga dumating ho talaga sa ating syudad. Yan po ay lulan pa na mga bus, na mga tourist bus. And we're happy to report naman po, wala hong untoward incidences na nangyari. And naging maganda ho yung management namin sa traffic at wala hong masyadong naging abala. Yung pong ating cathedral, usually naman ho, yung mga traditional na may mga panata dyan, talagang dumarating ho. At relatively ho, naging maayos, naging payapa po yung pagbisita iglesia po ng ating mga turista, yung pong mga taga-outside of the city of San Fernando. Apo. Sir, samantalahin ko lang yung pagkakataon habang magkausap po tayo. Itong alam naman ho natin, binabantayan, sinusubaybayan ng ating mga kababayan itong Alagatid flyover. Ano ho yung kumusta yung update natin dyan? Kanina ho naglabas ho yung ating mga kaibigan mula naman sa pahayagang Punto, Central Luzon
na may paper trail at naiulat na rin ho natin dito sa CLTV ilang beses na ho ini-request ng DPWH District Engineers Office itong pagsasaayos ng nasabing flyover. Sa bahagi po ninyo, sir, na nagbabantay ng daloy ng trapiko, pinadadaan pa rin po ba natin yung mga malalaking truck na sinabi naman ho ng DPWH ay talagang nagdudulot ng o pwedeng magdulot ng panganib dyan? Yes, sir. Sir Justin, meron pa rin ho na mga heavy vehicle na talagang dumadaan po sa ating flyover dito po sa may Lazatin. Pero every now and then po nagpapa-operate tayo dyan. Pero admittedly talaga pong marami ho yung ating mga heavy vehicle na sana naman po makiisa at maging disiplinado na po, kung maaari sa ibabaw siya dumaan. Ngayon naman po with regards to coordination, actually po nung Wednesday ng umaga, bago po lumabas yung ating article po sa punto, ay nakipag-meeting na ho tayo sa DPWH. Kasama ko po no less than our City Engineer Ma'am Anel David. At tayo po ay nakipagpulong kay District Engineer Almer Miranda. At we are happy to say na po na yun nga po, meron na pong contractor. It's just a matter of time para po ma-repair na po yung ating Lazatin flyover. Magkakaroon ho kami ng coordinated meeting nito bago po yung mobilization ng contractor para lang po mamanage ng mahusay yung ating trafiko. Dagdag ko lang, Sir Justin, bukod po dito sa Lazatin flyover, magkakaroon na rin ho ng initial repair po yung ating flyover dito po sa may intersection. Kasi medyo talagang medyo kay Kapampangan, malubak no po tornilyo rin kaya katamong flyover. So yun din po ay gagawin po ng ating DPWH. And of course, yung pong dito sa Lazatin, nabanggit ko nga po, magkakaroon na yan ng schedule. And for a long-term solution, yan po talaga ay may nasa planning stage na po, meron na pong feasibility study para po maging permanente po yung ipapalit na flyover dyan. Sir Louie, nabanggit ho ba ng ating mga kaibigan sa DPWH kung kailan o ano yung timetable kahit nung repair man lang, no, hindi pa yung long-term solution? Kasi yung mga nakararating ho sa amin ng mga reklamo ay yung pudpud na asfalto naging dahilan ho nung pagiging madulas nung dinadaan ng portion nitong flyover, ano? At kalimitan ho, kaya nabanggit na rin ho natin sa balita mga aksidenteng nangyayari dyan sa nasabing lugar. Meron ho bang timetable kahit yung repair man lang? Yung pong sa repair, sir, anytime soon na po. Naghihintay na lamang po kami ng abiso sa DPWH at saka sa contractor. Matter of fact po, Sir Justin, sumulat na po si DPWH kay Mayor para nga po sa mga series of coordinated meetings para maplansya ko. Kasi alam naman ho natin, it is a major thoroughfare po. Hindi po pwedeng basta-basta na lang po magkukonstruct dito sapagkat malaki po ang magiging epekto niya sa traffic. But nonetheless, Sir Justin, pagka meron na ho tayong schedule, we will provide you with the said schedule para po makapag-advisory rin naman ho tayo sa ating mga taga-syudad at yung pong ating mga bumibisita coming from different parts of the province and outside of the province of Pampanga. Okay, yeah, it's a welcome development po yan, Sir Louie. Maraming salamat ho. Sir Louie Clemente, ang hepe po ng City Public Order and Safety Coordinating Office. Sir, maraming salamat para sa inyong pagbibigay impormasyon at para ho sa inyong oras. Mag-ingat ho kayo lagi. Thank you very much, Sir Justin, and sa ating po mga kasyudad, lagi po tayong mag-ingat. Ayan, mga kabalen, mga kariyon, inyo pong narinig si Ginoong Louie Clemente ng Siposco dito sa syudad ng San Fernando. Samantala sa iba pang balita, matapos pong mahigit 2 taon muling nagtungo sa mga simbahan ang ilan nating mga kabalayang Katoliko upang magsagawa ng nakagawiang bisita iglesia. Ang ilan ho sa aming mga nakapanayam, bukod sa mga personal na kahilingan at pagpapasalamat, dasal din daw nila sa may kapal ang isang payapang halalan. Narito pong report. Taimtim na nagdadasal ang senior citizen na si Lola Ligaya Yumul sa Metropolitan Cathedral of San Fernando, Pampanga nitong umaga ng Miyerkules Santo.
Anya ang panata niya na bisita iglesia ay taunan, ngunit dahil sa pandemya ay nalimitahan ang nakamulatan nitong tradisyon. Kaya ang kondisyon ngayon na malaya silang nakakalabas ay katuparan umano sa kanyang dasal na bumalik na sana ang dating buhay. Ang tingin tayo ngayon, yung orin nilalakuan ng kasakitan. Ngapin man yan, kuitang sopa na kami. Talulo kami. Vulnerable si Lola Ligaya sa COVID-19 dahil may sakit umano ito sa baga. Saktong naitatawid lamang daw niya ang kanyang pambili ng maintenance na gamot. Nawat sakit mo. Impaysi mo. Yan ka, ining panulo ko. Pupunta ko rin kaluguran, kumanyan. Higit sa personal na panata na bumuti ang kalusugan, panata rin ni Lola Ligaya na maging payapa ang halalan sa May 9 at maihalal ang karapat-dapat. Itapin, itang nung nanuman Mariari, nung ninuman lumpot, sana, iabong ko tribo. Ganito rin ang nabanggit sa amin ng ilang nagbisita iglesia gaya ni Winnie Lindel Rosario. Sana piliin nila yung mapagkakatiwalaan dahil para umunlad yung katulad ngayon, pataas yung presyo ng mga bilihin, gano'n. Dapat piliin nila yung hindi porke, alam nyo na. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, idineklara po ng Malacanang ang April 19, 2022 bilang isang special non-working holiday sa lungsod ng Tarlac. Ang nasabing araw ay selebrasyon ng 24th Charter Anniversary ng Tarlac City. Ayon sa Proclamation number 1347, marapat lamang nabigyan ng oportunidad ang mga taga-City of Tarlac na magdaos ng kanilang selebrasyon. Ngunit dapat pa rin umano silang sumunod sa public health measures ng national government. Ninagdaan ni Executive Secretary Salvador Meldiadea sa ilalim ng otoridad ni Presidente Rodrigo Duterte ang nasabing proklamasyon nito po April 11. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, ilang mga residente at environmentalist nagpahayag ng pagtutol sa operasyon ng mga coal-fired power plant dyan sa lalawigan ng Bataan at environmental groups na nawagan sa susunod na Pangulo na huwag ituloy ang operasyon ng Bataan Nuclear Power Plant. Yan at marami bang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan, isinabay sa mahal na araw ng ilang residente ng Limay Bataan kasama ang Young Bataeños Environmental Advocacy Network o yun pong grupong Young BID ang kanilang kilos protesta sa tanggapan ng DENR sa Quezon City at tinawag ho nila itong kalbaryo ng kalikasan. At ang panawagan ho nila ay itigil na ang operasyon ng mga coal plants sa lalawigan ng Bataan. Narito pong detalye ng balitang yan. Nakasuot ng itim, bit-bit ng poster na naglalaman ng mga panawagan at pasan-pasan ng itim na krus ng may nakasulat na kalbaryo ng kalikasan. Ito ang eksena nitong Martes Santo sa tanggapan ng Department of Environment and Natural Resources Office o DNR sa Quezon City. Sila ay mga residente ng Limay Bataan kasama mga kabataan na miyembro ng Young Bataeños Environmental Advocacy Network o Young BIN. Ang nasasaktuhan mo po sa araw na ito ay ang kalbaryo ng mga komunidad na kung saan nakatayo ang mga coal-fired power plant sa ating bansa. Isa na dito ang mga mamamayan ng Bataan na nagtitinis sa matinding polusyon, sa matinding epekto na dinudulot ng mga coal-fired power plant na nautayo sa aming probinsya. Ipinapakita umano nila ang patuloy na protesta ng mga residente sa operasyon ng dalawang coal plant sa bayan ng Limay. Ang pinugalas ng aming komunidad, lalo na kami sa Bataan, dahil nandito nakasalalay ang aming kinabukasan at kabuhayan ng aming mga mamamayan. Ang kabuhayan ng aming mamamayan ay talagang kinakalbaryo dahil sa patuloy na pag-ooperasyon ng coal-fired power plant sa aming komunidad. Dumiretso na umano ang grupo sa DNR Central Office upang kalampagin ang tanggapan na silipin ang kanilang kalagayan sa Limay Bataan at aksyonan ng kanilang daing ukol sa epekto ng operasyon ng mga coal-fired plants. Samantala, matatandaan noong 2017 nang suspendihin ng DENR Environmental Management Bureau ang operasyon ng Bataan Coal-Fired Power Plant ng SMC Consolidated Power Corporation. Dahil na rin sa nangyaring ash spill na umunoy nagdulot ng pagkakasakit ng mga residente ng Limay. Kasama si Jen Nalumbang Parungaw, JM De Jesus, CLTV News. Sa iba pang balita, nanawagan po ang Nuclear Free Bataan Movement o NFBM sa kung sino ang pangulo ng bansa ang susunod na may hahalal na ibasura ang kautusan na naglalayong buksan na gawing operational ang Bataan Nuclear Power Plant. Nakiisa naman si Bataan Governor Abet Garcia sa mga inisyatibo ng grupo na pigilan ang pagbubukas ng naturang plantang nuklear. Narito pong detalye ng balitang yan. Kahit ilang buwan na lamang bago bumaba sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte, ay inilabas itong February 28 ang Executive Order 164 kaugnay ng nuclear energy program ng bansa. Nakasaad din dito ang posibleng rehabilitasyon ng Bataan Nuclear Power Plant at pagtatayo ng mga bagong plantang nuklear. Kaya ang panawagan ngayon ng Nuclear Free Bataan Movement o NFBM ay nakatuon na sa susunod na presidente ng bansa. Hinihiling ng grupo na ibasura raw sana ng mananalong Pangulo ang executive order na ito at tuluyan ng abandonahin ang anumang pagkilos para buksan ang Bataan Nuclear Power Plant. Dito sa Bataan, isa sa mga pangunahing issue na kinakarap natin ay ang Bataan Nuclear Power Plant. Kaya mahalaga na piliin yung mga kandidato na kakampi natin na ipatigil ang plantang nuklear. I-abandona na ito. Samantala, nakikisa naman umano si Bataan Governor Abet Garcia sa mga inisyatibo ng NFBM upang huwag babuksan ang Bataan Nuclear Power Plant. Tutol umano ang gobernador na buksan ito dahil malaking pondo ang kailangang gugulin para dito, maliban pa sa peligrong dala nito sa komunidad sa paligid ng planta. Sa halip na gawing operational, mas mainam kung gawin na lamang daw itong cloud computing hub o data center ng bansa dahil ideal at secured ang lugar para sa proteksyon ng national data. Angelica Cara, CLTV News.
At sa iba pang balita, ito mga kariyon, pasado sa bar exam ang 40 examinees mula sa Angeles University Foundation School of Law, kung saan 8 ang nakapagtalapa ng exemplary passers o yung may grading na hindi bababa sa 85%. Samantala 100% naman ang naging passing rate ng Bulacan State University School of Law at nakapasa ho ang 20 bar takers nito. Narito pong detalye ng magandang balitang yan. 2 taon ang hinintay ng bansa bago muling magkaroon ng bagong mga abogado dahil sa pagkaantala ng bar examination gawa ng pandemya. Nitong February 4 to 6, nangyari ang kauna-unahang digitalized bar exam na ginawa sa 31 testing site sa Pilipinas. Pagkatapos ng higit 2 buwang paghihintay, inilabas na ng Korte Suprema ang resulta. Nasa 8,241 ang nakapasa mula sa 11,402 na bar takers. Ito ay 72.28% na national passing rate mula sa 136 na law school sa bansa. Nakapagtala rin ng 761 na exemplary passers o may gradong hindi pababa sa 85%. Sa mga nakapasa sa examination, 4 na po ang mula sa Angeles University Foundation School of Law na may 97.56% passing rate. Mayroon ding 8 exemplary passers ang paaralan. Pinalad namang makapasa ang lahat ng 20 bar takers mula sa Bulacan State University College of Law. Samantala, maliban sa pagiging unang digitalized exam at pagbabago ng ilang proseso sa eksaminasyon, nagkaroon din ng modified grading system para sa 2020-21 bar exam. Sa halip na magtala ng bar top notcher, lahat ng nakakuha ng marka na hindi bababa sa 85% ay binigyan ng kategorya ng Korte Suprema bilang exemplary performance. Pagkilala umano ito sa kakaibang sirkumstansya na pinagdaanan ng lahat ng bar examinees para mairaos ang kanilang eksaminasyon sa kabila ng mga pagsubok na dala ng pandemya. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Marami pang may init na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga balita, nanindigan po ang tatlong presidential candidates sa isang press conference na isinagawa nitong linggo ng pagkabuhay na hindi raw sila uurong sa kandidatura. Ito ay sina Senator Panfilo Lacson, Mayor Isko Moreno Domagoso at dating Defense Secretary Norberto Gonzales. Subalit sa kabila nito, nanawagan naman ho si Moreno kay VP Leni Robredo na mag-withdraw na sa karera. Narito pong detalye ng balitang yan. Pagkatapos ng 2 araw na pamamahinga sa kampanya bilang paggunita sa mahal na araw, isang press conference ang ikinasa ng ilang presidential candidates sa mismong linggo ng pagkabuhay o Easter Sunday. Humarap sina Senator Panfilo Lacson, Manila Mayor Isko Moreno at dating Defense Secretary Norberto Gonzales para sa kanilang joint statement na nagsasaad na hindi nila iuurong ang kanilang kandidatura sa pagkapangulo. Hindi naman dumating sina Presidential Candidate Senator Manny Pacquiao at Ernesto Abella na sinasabing naimbitahan din sa press conference. Ang sinasabing call for unity na ito ay inisyatibo umano ng kampo ni Mayor Isko at Senator Lacson. Hindi inimbitahan ang ibang kandidato tulad ni Vice President Leni Robredo at Ferdinand Marcos Jr. Maliban sa paniniguro na tuloy ang kanilang kampanya, sumentro din ang tatlong presidential candidates sa pagbatikos kay VP Leni. Inakusahan ni Senator Lacson ang kampo ni Robredo na nililimitahan nito ang pagpipilian ng mga tao sa pamamagitan ng pagkuha sa kanilang mga supporters. Bagamat number 2 sa survey si VP Leni at sa pagdami ng kanyang mga supporters at endorsers, naniniwala pa rin si Presidential Candidate Nograles na hindi si Robredo ang gusto ng mga tao na lumaban sa number 1 na si Marcos Jr. Kaya kailangan umanong pumili ng iba. Diniretsa naman ni Mayor Isko si VP Leni at sinabing mag-withdraw na ito sa laban. Samantala, kinondena naman ang kampo ni VP Leni ang ginawang ito ng tatlo kung saan hinaluan raw nila ng paninira at mga kasinungalingan ang kanilang pagpapahayag ng pagtindig sa kanilang kandidatura. Sa Twitter post naman, idinaan ni Presidential Candidate Calio de Guzman ang kanyang patutsada sa press conference kung saan hindi rin siya imbitado. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. At sa kaugnay na balita, umalma ang mga nag-organisa sa Manalakaran, Pampanga People's Rally na naging paratang ho ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso na bloated ang bilang ng mga dumalo sa nasabing pagtitipon noong April 9. Sa isang pahayag ng grupo na inilabas sa kanilang official Facebook page, mariin nilang kinundina ang mga patutsyada ng presidential candidate at sinabing natatakot lamang si Moreno sa nakita niyang pagsuporta ng mga Kapampangan sa kandidatura ni Robredo. Narito pong detalye ng balitang yan. Kinundina ng organizers ng Manalakaran People's Rally ang naging pahayag ni Presidential Candidate Isko Moreno patungkol sa naging crowd estimate sa naturang aktibidad. Ayon kay Moreno, bloated umano ang sinabing bilang ng mga pumunta sa event na ginanap noong April 9 sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Sagot ng mga organizer, ang naging crowd count ay nagmula at verify mismo ng local incident management team at local rescue team. Dagdag nila, maaaring tinamaan ng takot si Moreno matapos lumabas na nasa 220,000 ang naging attendees na nagpakita ng suporta sa kalaban nitong si Vice President Leni Robredo at running mate na si Senator Kiko Pangilinan. Alam din umano ng mga kabalen na nabuo ang Manalakaran People's Rally dahil sa pagsisikap ng mga volunteer groups sa Pampanga. Isa umanong pagpapakita ng kawalan ng respeto ang naging paratang ng mayor. Giit pa ng mga organizer, kilala na nila kung sino ang mananalo sa probinsya sa darating na eleksyon at panigurado umanong hindi si Isko Moreno ito. Ang sinabing statement ay pinost sa official Facebook page ng Robredo Pangilinan People's Council Pampanga nitong linggo, April 17. Arden Salonga, CLTV News.
Sa iba pang balita, nagsagawa ng isang grand caravan ang mga taga-suporta ni dating Senador at Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. at si Mayor Sara Duterte dito ho sa Pampanga yan nitong linggo, April 17. Ayon ho sa post ng Go Pampanga BBM Sara Facebook page, sinimula ng event mula 1 p.m. at sa Magalang Angeles Bypass Road ang naging assembly point ng mga supporters. Pawang mga naka-green at red na solid BBM Sara Riders, volunteers at team bahay ang sumali sa alay lakad at motorcade ng nasabing grupo. Pinaalalahanan naman ng mga organizer ang mga taga-suporta ng Marcos Duterte Unit Team at ang iba pang miyembro ng publiko sa kanilang gagawing grand caravan o sa kanilang grand caravan sa nakaplanong grand rally sa parating na April 29. Sa puntong ito, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Bani Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Mayroon po tayong northeasterly surface wind blow na nakakaapekto lamang dito sa may extreme northern Luzon. Pero po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot ng localized thunderstorms. So pinalaalahanan po ang lahat, medyo maalinsangan pa ang panahon ngayon. Kaya magbaon po tayo ng maraming tubig, uminom ng maraming tubig at magsuot po ng komportabling damit. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News Team ngayong araw. Mamayang alas 6, samahan po natin si Jennifer Salenga para sa karagdagang detalye pa ng mga balitang Central Luzon. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.